Hello everyone, it's me again, Miss Jerez Mariano, and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, I'll be doing a plant vlog. So what I have here with me is my Anthurium Magnificum. So ito guys, yan, I have already propagated this plant. Siguro mga 6 months ago, kung napanood po ninyo, yung akin pong Anthurium Magnificum propagation. So kung hindi pa po, I'll just put the link sa description box below. So pwede nyo pong i-check and pwede nyo po yung panoorin kung paano ko po siya ginawa. And after propagation, so ang na-notice ko po dito sa pinaka-top ng aking Anthurium Magnificum, nagkaroon po siya ng 2 heads. So, ipapakita ko po yan sa inyo later. So, ito-troubleshoot po natin siya. Isi-separate po natin yon yung 2 heads po na yon para maging dalawa na, magkahiwalay na po sila. And of course, in order to give them a chance to grow na mas healthy. See you guys. See you in a bit. This is what I'm telling you guys. So, yan po, nagkaroon po siya ng 2 heads after propagation. Nakita ko lang po sa inyo. And, ito po siya. Yan. So, bali ito, isa, this one, and another one. So, kailangan po natin niyang i-separate. So, let's get started. So, yan na siya guys. So, tingnan nyo. Punong-puno na ng ugat. Puro ugat na siya. Wala na halos lupa. Ito po yung isa-separate natin. So, yan. Ayan. I-remove muna natin lahat ng soil para makita natin kung saan tayo, kung paano natin sila isa-separate. Ito na siya guys. Ayan. So kung makita po natin, may haba po pa po itong kanyang stem. Ang gagawin po natin is ika-cut po natin siya hanggang dito. And then this one, yung matitira po is hahatiin natin siya and then ipa-propagate din po natin. Dahil tutubuan po yan siya ng offset. So tanggalin na lang natin to. Kasi talagang malalanta lang din siya. Yan. So, yan. So, sayang. Ang ganda pa naman sana. But it's okay. Okay, so let's get started guys. So, dito, kakat natin siya dito. Yan. Sobrang dami po ng kanyang ugat. So, wag po kayong matatakot na i-cut sila kasi si Anthurium Magnificum po ay hindi naman siya ganun ka-sensitive as long as tama po yung inyong pag-aalaga sa kanya. Ayaw niya po ng direct sunlight, too much sunlight kasi nasusunog po yung kanyang dahon. Okay, so yan. Okay, and then, so na-separate na po natin siya dito. Okay, so ito mamaya, babawasan natin siya ng ugat and then puputulin din natin yan. So, magiging dalawa. And then, tutubuan po yan ng panibagong offset. So, tested ko na yan guys. Effective po yan. Way po na yan ng propagation. Ang gagawin po natin ngayon is isi-separate na po natin silang dalawa. So, ang gagawin po natin is hahatiin lang po natin dito. I-clear lang po muna natin na hindi po madadamage yung ibang dahon. So,
Yan na siya, guys. Separate na po natin. And meron po yung mga roots. Okay. Yan. Yung aking pot na gagamitin. White pots po. Yan. So, dito po ang gagawin natin is babawasan lang natin siya ng ugat. Kasi sobrang dami na. Sobrang kapal na po. Don't worry kasi okay lang po yan kahit natanggalan natin siya ng ugat. Naglalagay po ako ng coconut fiber to ensure that I have a fast draining soil and of course, para meron pong good aeration. Ayan. Aking soil mixture po na ginamit dito ay meron po siyang compost and then carbonized rice hull and of course the coconut fiber. Okay? Enough na po yan. Oops. Then, konting press lang po. Huwag naman sobra. We're done sa atin pong first pot. Yan. Okay. Next. Yan. So, ayan. Tapos na po tayo sa ating 2 pots. So, itong mga tunas, dito na lang po natin siya ilalagay. So, ayan. Dito na rin po mismo sa pot na to. And then, once na tubuan na, kapag tinubuan na po siya ng panibagong offset, so, bago po natin siya isa-separate. Yan. So, ganyan lang po muna. And then, the other one, dito na lang din. Kasi mas malaki yung space na to. This is really effective, guys. Promise. 100%. Nagawa ko na po ito. Hindi ko lang talaga siya nagawa ng separate na vlog. Okay. So, yan guys. Tapos na po tayo. Ayan na po yung ating newly propagated na Anthurium magnificum. So, ayan. So, nagkaroon po tayo agad, na-separate natin siya. Nagkaroon tayo ng dalawang Anthurium pot ng Anthurium magnificum. And then, meron po tayo dito mga stems na later or sooner, tutubuan po ng panibagong offset. Okay, so guys, ganun lang po kadali i-propagate po itong mga Anthurium magnificum. So, kung meron po kayong mga Anthurium magnificum dyan at hindi po ninyo alam kung ano po ang inyong gagawin or hindi po ninyo alam kung paano siya i-propagate, so guys, this video is made for you. So, after propagation guys, ang gagawin ninyo ay i-place them sa area na hindi po sila maiinitan kasi ang mangyayari, masusunog po yung kanilang dahon. And then, sa watering naman po is at least you have to wait until the soil is dry bago po kayo magdidilig ulit. So, at least mga once or twice a week lang po. Total, hindi naman po sila naiinitan.
Okay? So, yun guys. So, before we end, ay magsha-shoutout lang po tayo. Shoutout po kay Sir Chong Monmon TV. So, ilalagay ko lang po dito sa gilid yung kanyang YouTube channel. So, please visit and subscribe to his YouTube channel. Okay, so yun guys, I hope you have learned from this vlog and I hope you guys enjoy watching. Thank you so much.